Kalakalis. Ayan mga subscribers, ito po siya Pumbilisita. Yung ating bagong gagawin sa kanyang activities, yung baba, tapos akyat sa kanyang bahay. O yan, para i-develop yung kanyang mga muscle sa lower limb. Ayan. Kasama natin tropa. Tropa mo na, isnabero naman. Habi aking camera, no? Sige ba? Madiretso straight body mat, ang lakad mo na eh. Ang lakad mo normal mo. Yan. Sige ba? Yan. Bata may kanin boy. Babo, bata may babo. Hindi. Hindi na ako magbalik ka niya. Agyo mo ken. Oo. Sige ba? Kali, may itong naman. May itong naman durot. May itong naman durot. Baka video ko kasi. Wow. Sige ba? Yan, makikita po natin na siya po ay lumalakad. Ayan. Mga subscribers, likers, yan. Sige ba? Sundan kita. Yan, ikot po kami sa kanyang bahay. Yan, so this is the great improvement of Apong Bensin. O, sige ba? Nakakabilis ma. Sige, diretso ka kayo ni. Ayan, so ito po yung ating magandang ginagawa kay mother. Ayan. So siya po ngayon ay nakakababa na. Ayan. Ito po yung ating fully recovered stroke patients dito po sa ayan, sa Dudurot nating right Pampanga. Sinay. Itong naman man eh. Itong naman durot. Sige. Paprema ba? Paprema. Kaya tawli mo. So makikita po natin. So dito din binabalik ko, minamotivate ko yung pag-akit niya. Pagbaba niya, pag-akit niya sa kanya, sa magdala ng kanyang tahanan. Ayan, napakalawak po ng kanyang tahanan. So ito po yung kanyang yung bago niyang activities ngayon. So ito po yung ating fully recovered stroke patients dito po sa Dudurot. Kandating right Pampanga, siya pong Belencita. Ayan, Vicencio, siya po ay 79 years old. So po, ayan, very good. Sige na, last, ayan. Relax, ayan. Sige ma, very good ma. Nah,